Kaya naman. Nakakainis guys, oh. Oh, napakaingay. Napakaingay ng aking rear drum brake. Oh, di ba? Grabe. Napakaganda. Nagkakahiya, skandaloso ang rear drum brake ko. Dahil narating nyo nga na sobrang ingay ng lagik-gik ng aking ng aking rear drum brake. Gia, mingay! Lilinisin natin at susubukan natin palakasin yung ating rear drum brake. Tita, why are you doing? Hi! Hi! Yeah! I like the sabi. Grabe, ang tigas ng gawa ko last time. Fairness, ha? Hindi ko talagang tanggal, guys. Ang tigas. May technique dyan eh. Tapakan mo ng konti. Ayun. Hindi to tutorial, ah. I just like to share. No, kaya easy kasi may alaglag din eh. Oops, tanggal na. Sampay mo lang dito, ganyan. Then tanggalin natin. Mapapansin nyo, sana mapapansin nyo, makapal pa naman siya. Alam mo, next project ko rito guys, ang init pag may maganda-gandang budget tayo, gusto ko gawin itong rear disc. Comment kayo sa mga naka-rear disc na sa nakapag-modify na kung maganda ba siya o pangit. Napanood na ako ginuguhitan, parang gusto kong guhitan eh, lalakas daw. Oo, totoo yun. Bagay kasi yung front brake na natin, ang disc brake. May guhit yan eh, yung brake pad niyan. Kakabang tanggalin eh, baka hindi ko may balik. See? May pit eh. Ang ganda na. Ayan o. Okay na. Ano kaya yung difference kanina sa pinakita ko? Testingin natin. Siyempre gusto ko rin medyo malakas yung likod. Ay, hindi pala inisis. Kinantupan niya nga eh. Kiniskis niya nga pala ng ganito. Ganyan pa niya nga pala yun. Gaya natin. Nga pala, sa mga ka-FZi dyan, please support naman me. Don't forget to comment, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para parati kang updated dito sa mga pinagagawa ko sa aking motor na FZi. Yun na. Pili natin ito linisan. Yun na isa. Yung pangalawa pala. Ayan. O, yan na. Magaspang na siya. Welcome back sa Ilan. Nagbabalik ako. Ilang minuto na. Isang oras na. Ilang, ano na kaya ang kinakain nito? So, siguro magka-cut-cut muna ako. Lilinisin ko to. Then babalik ako sa inyo pag luminis na, ha? May ginawa lang akong magic doon. Understand ko na yung mga ibang bagay-bagay. Hahaha. So, ayan no guys, no? Halos isang oras bago ako nakabalik sa inyo. Pero siyempre, edited to. So, nalinis ko na yung hub. Hub ako ng hub. Hindi naman ako sure kung hub yun. So, papakita ko na lang sa inyo yung lagayan ng drum brake. Ayan. Nalinis ko na yan. After
Hindi naman actually after 3 years to eh. Nabaklas ko na dati yan, pero ngayon mas second time ko na medyo confident na ako na baklasin yung rear drum brake. So, ba't ko binibidyo to? Kasi niyayabang ko sa'yo. Kasi hindi mo pa na-experience to. De, joking aside. Wala, vlogger eh. Gusto kong pakita. Sana maging successful talaga kasi nakakairita yung ik-ik niya. Yan, dinig nyo, ik! Yung ik! Samahan niyo ako kung mabubuo ko to. Sabi nila kasi mahirap daw to eh. Wala, natanggal ko eh. Wala, hindi ko alam kung paano ibalik. Guys, lagot. Wala, tigas nga, promise. Ano kaya? Ano natin dito? Yun. Nabahan ako dun talaga. Ha! Promise. Kinabahan ako dun. Yun ang iniiwasan ko eh. Pero tama kaya ang kabit ko. Ito, hindi ko napansin kanina. Tingnan natin sa video para masigurado. Tama yung kabit natin. Nakita ko na sa video. Itong may... hindi ko makapa. Ito. Nandito siya sa may looban talaga. Tama. Sa kabila kasi parehong may uka eh. Yung butas ng ano. Tinisa natin. Okay, pakita natin one last time yung guhit. Oh, guhit. Ayun. Napakahirap, grabe. Wala kang videographer kaya hindi nyo kita yung hassle na ginagawa kapag mag-kapit. Yung spacer na yun, no? Ang hirap i-shoot doon kasi ako lang mag-isa, diba? Pasensyaan nyo na, wala talaga kayo nakikita kung paano ko nakakaganit. Ito na guys, no? Pagod yung balakang ko. Gusto ko na talagang umiga. Natapos ko na siya. Naigpitan na yung preno. Papakita ko ba sa inyo? Sige, papakita ko sa inyo nang hindi umaandar. Ikutin ko lang yung gulong. Tapos sunod nito, papakita ko yung habang umaandar na ako. Sa kinaumagahan kung may tunog pa. So, grabe pagod ako. Sige, papakita ko sa inyo yung pagka-adjust ng preno. So, usually ito, pagka gusto nyo yung kaka-adjust nyo, halos itong slanting nito, ayan o. Yung slanting nito, halos hindi na nakaganyan. Tapos yung dulo, ito, halos karamihan sa inyo, halos nandito na halos yan. So, ang technique niyan, dito ko lang i-reveal, turo ko sa inyo. Yun, doon yung ayusin yan o. Yung tornilyo na yan. Tapos nakikita nyo ito, parang may mga grit siya ng teeth. Diyan din kayo mag-aayos. Please subscribe kung hindi mo alam yan. So, ang hirap. Ako napapagod na. Pero yun. Hindi lang puro dito yung adjustment nyo para para feeling nyo. Ang tagal na kumagat, sobrang lalim na pagtapak. Dito ay nag-a-adjust hanggang sa umabot na rito. Hanggang wala na kayo mabutan. Doon din yung adjustan nun. So, yun lang guys. Panoorin nyo na lang yung susunod. Alta tayo. Marites na ito mamaya. Ito pakinggan nyo. Meron tayong labigit. Nagpreno na ako. Positive. Wala guys, diba? Ganda yung ating trabaho. Wala na ulit, diba? Panalo! Ikang uneasy meal. Oh, panalo! Preno tayo pero wala na. Ulit. Ito pa, preno ulit. Oh. Unlike diba yung video. Wala na talaga.
So mamaya tingnan natin sa highway kung papasukin ng nagaslas ng hangin tong aking microphone lapel. So muli guys, hindi ko na i-close na sa kalsada. So dito ako mag-close ang video. So napakinggan nyo lahat ng pangyayari. So ito na masasabi ko. Bye bye and salute!